Imbag na bigat Philippines na imbag na malam Hawaii. At naman ito hindi anak Ken Katsatyo, shock ni Alan aka Biak ni Hawaii. Ayan mga kabiyag, ayan po tayo ngayon. Ayan, pasensya na po, matagal na po tayo hindi nakalive ngayon dahil po sa busy po tayo sa ating trabaho. Ayan mga kabiyag. Ayan na dati manimito yung umay mangitid iyaka. Kanta ken tukar. Jadi Ilocano nga kanta ken tukar kabiyag. Ayan, ito yung umunang at sunata para kada kayo. Yan, deta po iti umuna nga sonata para kada kayo. Hintayo iti sumaro no, de giti nga tuktukar. Ayan, de giti data po. Ag-message kayo lang, comment kayo para maibasa tayo. Di giti nagnagan nyo po, kino at request nyo kanta. Ayan, sabihin nyo lang para makakanta po tayo. Ayan, para kanya yung aming kapsan. Tiyandaan nalabsak may sabalasang ading balasang YouTube channel tayo kasama di update Facebook page tayo. Ayan, like and share po natin para do iti kuya iti live stream tayo. Ayan, gapot inak na imatangan kapo nga imingan sumirsirit nga parang tinutukak aminingan takayat kuman amaran. Romeo Banyaga is watching. Shout out idol from Bagos Bilbas, Ilocos Norte. Ayan, dada po niya Romeo Banyaga. Ayan, maraming salamat Romeo Banyaga. Ayan, sige na tayo YouTube channel tayo. Ayan, nimbag tayo aming kabiyag. Nga imingan Jadi kaya take kapo nga imingan. Hi lang! Ayan, then lapit ako nila biti YouTube channel tayo. Ading balasang nagimas nagnanam sabaw na tinag puyut-puyutan awan man lat indan
dumaan. Daytay kapo nga imingan, tay naarado ti aglawlawnan, nga dabang kag jay tinganan. Ayan, natapon ni Romeo Banyaga, punana dito'y agpatulong nakman, agpatulong nakman, idol, stroke nak namin, idol, panggatang akas ko na. Ayan, tagading ras ka, Romeo. Nakakayang ikepet mon ta inak ikilwan, day talakom inak gumatang, taramanak kapo nga imingan. Linotok nga inlauyan. Ayan, hindi ako bibuya di Facebook page kayo. Ayan, nag-comment kayo lang ako para mabasa kayo. Hindi naman nyo. Kasi namin ako hindi natin YouTube channel tayo. Sabaw na inak, puyot-puyutan, awan man lat inda nagdumaan. Daytay kapo nga imingan, tay naarado ti aglawlawnan, nga dabang kag jay tenganan. Tay naarado ti aglawlawnan, nga dabang kag jay tenganan. Ayan po, ayan, maraming salamat, love, for member for 27 months. At dahil dyan, love, ito ay para sa'yo, ang ating, meron po tayong super chatter at member po natin ng ating YouTube channel. Ayan, naka 27 months na po siya, mga kabiyag. Ayan, at dahil po dyan, ito ay para sa iyo. Asan na yung mga ano ko. Ito ay para ayun, ang lakas ng audio dahil doon Ayan, maraming salamat, love, sa iyong member ng 27 months. Long time no see, Hiho. Saya, oo nga long time no see. Matagal na akong di nag-live kasi. Ayan po, ang 27 months na member po natin. Ayan, maraming salamat. When Idol, tagading rasnak. Ayan, when Idol, tagading rasnak. Ayan, kasano nga tayo, pinangtulong kanya, maya, brother. Ayan, kita dakmit diti balla si titaaw. Ayan. Ala kita baam ta baring makoornong tayo diti live tayo. Ta danto ited tayo. Ayan. Okay. So DJ Apo iti may kadwang sonata para kanyayo. Intay manay namang patukar iti maysa. Sakbay nga intay kumanta met iti maysa. Para kanyayo aming kabiyag. Ayan, maraming salamat. Ayan, kinatantang bibuya ako. On natin ti urat, ag-push up sa iwat-wat, agbending ti maminpat, ti olo ingkay itangad, taima ingkay iablat, tamatam ingkay mulagat, sa muig kamandwa lapayag, agi-split ken agrungiit, tapno mawat-wat tabutit, ngem no boksit mon tay malipit. Nauyaw deti nga kanta. Aloha everyone, kung namin ti Bravo Channel. Nangis iti apag beat, inhale, exhale, kalpasan na agtugaw ka, tay pumangato apuma baba, parito ken ti ima, agraman tay akin baba,
ikalos mo't Thank you, idol ko na ni Romeo Banyaga. Ayan na po at mayat na patulong iti may isang pada tayong mga Pilipino. Ayan, gusto yung magpatulong dahil na-atake po siya. Kunana dito at dito nasain nga po kunana ni Romeo Banyaga. Ang patulong nakman idol, stroke namin idol, panggatang agas ko lang. 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Sina mo agbilang dito kanta ka biya. Maysa ag-split ka nagrungiit tapno mawat-wat tabutit. Alan, may galap shoutout tayo. Bravo channel. Tay malipit agbiting kat kayo ababasit umanges iti apag beat. Inhale, exhale, talpasan na agtugaw ka tay pumangato a bumababa parito ken ti ima agraman tayakin baba ikalos mo't mamindwa sa kumawiwit ka ti tabla agbilang ka ti mamin 8 aglang Ayan, maraming salamat Ida po yung YouTube channel tayo. Ayan, thank you so much. Agling et ka diretso kan nga agi nana. Intun agling et ka diretso kan nga agi nana. Wat-waten taur urat tapno tilani isug maika. Ayan. Ayan, palakpakan tayo man di siya po. Ni awan gayam tayo palakpak na. Ito ni. Kispay. Ayan, maraming salamat everyone. Di kita mayat tapong tumulong kini Romeo Banyaga. Dahil ito po dumawdawat iti tulong para kano igatang na iti agas through my live stream. Ayan, pwede kayong magpalipad dyan para meron po tayong ibibigay kay Romeo Banyaga. Ayan. Deta mi tapo ti Facebook na no kayat yung tulungan na po i-diretso yung latakanyanan. Ayan, nadatapo ni Romeo Banyaga taga Dingras, Ilocos Norte, mga kabiyag. Ayan, di kita dingdingik kanya na apo, di kita adat balasi tao nga taga Dingras. Ayan, nandito po si Romeo Banyaga para humihingi po ng tulong para sa atin, para sa kanyang pambili ng gamot. Na stroke po siya, mga kabiyag. Yan, shout out apo nga adda dita balasi taaw. Kunana ni, alam, basahin tayo. Dumawdawat na titulong, ket na stroke na apo, panggatang lati agas ko apo. Ayan. Okay. So, apo dita apo, nakapin po ni Romeo Banyaga, di kita mayat nga tumulong. Ayan, dita idirect yung laeng. No saan met kita ipalipad yo, ta itet tayo kanya na kabyan. Ayan, maraming salamat. So, intay nga ron ituloy iti agpat patukar. Kita tatamang kita tayo man iti intayo kantain para kanya yung amin nga sangapada. Sakbay nga mangkanta tayo kit kumanta iti umuna nga kanta nga isagot ko kadayo ti Christian song kabiyag. Isuman ti umuna nga ikanta tayo. Aya, anati mabalin nga kantain tayo. Christian song inaya. Patukar tayo pelang sakbay nga isagsagana tayo iti tayo aya kabiyag. Okay, mang patukar tayo pelang iti may sakbay nga intay kumanta. Ayan, para kayo na yung aming kabiyag. Ayan. Kuy, nilagay ko nalupoy, dirabi iyak kakapoy, tadi nangan ti inapoy, tibig bigat agkuy, ag paparang dua atang kuy, anagtengat kayot lungboy, nakatudo umap apoy, naruam ti kuy, sabin at ag sasaluy, sumirsirip umar aroy, oy sumil
Ayan, deta po iti kuya kunana. Ayan, maraming salamat. Kita data apo. Ayan. Kita buy iti YouTube channel tayo apo aduda apo. Ayan, maraming salamat. Kita nalaing ken naling sumuporta. Digiti Ilocano talaga digiti iti anakon Ilocano song talaga iti paborito da nga kang kanta digiti datoy kabiyag iso nga kumanta tayo man iti may sang Ilocano para kenyayo amin nga sangapada. Ayan. Dati paborito nga kantaen ni Didi Harry Corpus nga iso tinapan na pinasikat kabiyag nga kanta. So, para kenyayo amin kabiyag. Sa dinuma di ayan biag ko kaya't ko kumagyan ka na iputo sikap na yung harapan ko ket di tanto mapugaw dito'y lagi sa dinuma di ayan biag ko kaya't ko kumakyan ka na ipuso sikap ka na yung harapap mo ket di tanto mapugaw dito'y hello, Castewanyo! Uray pa aglaban si Tawet ikariken ka nasika si Kalae di ka masuro-suro biag ko alipat uray pa'y atang ko ika'y tanin ala tumablay yung YouTube dali. Kaya maraming salamat, 15 eyes.
pagek iti YouTube channel tayo, kastamit iti Facebook page tayo. Ayan. Sige tayo mayat nga umakyat. Gusto umakyat dito sa ating live. Sabihin lang mga kabayan. Uray pa'y ang laban itawid. Karikin ka di ka lang, di ka masursuro biyak mo alibat. Uray pa'y yandak mo ika'y tanin. Uray pa'y yandak mo ika'y tanin. Ayan, deta apo iti Sika, kanta ni Harry Corpus. Ayan. Ayan, maraming salamat everyone. Di kita mayat pa yung request. Ilocano kabyag. Keti kasata yung mikit kanta iti Ilok. Anak ko na. Kailokwan. Ayan, Ilocano song. Ken tuktukar ko na. So nga kumanta tayo latati Ilocano kabyag. Kasano di kita kang kantan? Ito na kanta tayo man yung may isang sumarunong kanta kabiyag. Ito para kanyayo. Ani! Ayan, Bravo Channel, thank you! Ayan. Kabiyag, madi. Apay ka. Madi dati karaoke na. Adinana agsingsipet ka. Adayumak na kunsumina. Sa pulen, tuloy na magkita. Ikan tulong ka, mawalang natin na. Malang langit, kaya ay ninanang. Yan, shout out Lay De Leon. Sama tuwan na paring mo. Iwan na malmalay ay puso. Parang kanya yung aming kabiyag. Makapalagip ko na ni Bravo Channel. Ayan. Awanin, hindi ko nagsuki.
Natutukin man nag-ibig. Hello, Bravo Buddy Elvis. Ayan siya natutukin niyawani natin. Karing at parang awan sang lagan. Sa kende yan napay nanya. Pagpahay kaasing ken magkapaya. Malaeng tiyak syumanang unada. Ilan tumartaman itunay. Ilan tumartaman Ayan, maraming salamat. Dito po iti mauting bilin. Ayan. Dito po kita palakpakan tayo man. Hapo. Rekla makasangit. Ayan, thank you so much, Brave Buddy LV. Ayan, maraming salamat. At iso na iti YouTube channel tayo. Ayan, tayo iintay man iti YouTube tayo. Tayo iintay man ipin dito bahay ni Brave Buddy. Kumusta, Brave Buddy? Ado pa'y upload mo? Yan, kabsat, di kiti apo ada iti Facebook page. Naka-live tayo pa iti YouTube channel tayo. Di kiti met ada ti YouTube channel tayo. Naka-live tayo pa iti Facebook page tayo kabiyag. Ayan, maraming salamat. Intay man isaruno deti may isang kanta manin. Deti man padasin tayo man deti. Deta anatay man pelang ta intay man pel ipin deti bisita tayo iti YouTube channel tayo kabiyag. Ayan, di kita hampay mayat nga mapan iti YouTube channel tayo. Please do connect po kay ni Brave Buddy LV kasama tapo ni Bravo channel. Ayan, thank you so much. Elan ti pintay man. Ayan. Okay. So, adda tayo apo iti anat na ganan. Ayan, shout out Lay De Leon, auntie. Ayan, thank you so much for your support. Ayan, ito man na padasya na kantain dito may isang Ilocano. Ilocano para kanya yung anin. Ang aming nakapkap na
tapo itiya. The Bagit Man Ken Ka. Sa tigay na tapo. Ayan, ang ato kaya. Pwede nga kanta. Wow, thank you so much, love, for your palipad. Yeah, thank you. Yeah. Wow. Excellent ka no, di nagkanta po. Ayan, thank you so much. Hindi man pa dati kantain dati. Anan dati ni may samanin nga Ilocano song nga makapalagip. Ayan, maraming salamat everyone. Ayan, para kanya yung amin kabiyag. Panagbiag mingan nakasi anak nakamay sa namupe palpalay sa balingain nga kamalanda ka binilbilin ng daytinana ay anak ko aksisipet ka dahil na sa bali at mamunang ibibigbigat nagit nagaw singet lawag si waras ko lagi matang awat ka na ng mabuya uwin ka matipot-tipot nagkakapsat kas kamla nalaylay asabot lawan teten tiyakin tuwing kami chay eskwela agsasaruno kang nakaka kas kamla nalaylay asabot lawan teten tiyakin nagkakapsat siya kung nanang day-day nagligan siya kung nanang day-day nagsaan bilang inamangal alwa And then ako niya, kanta ang napuluan, ipuon ko ngayon. panagbiag ni nga kakaasi anak na kamay sa nga pobre mapalpalay sa balingay yung nga kamalata ka pinil-pilin naglay tinana ay anak mo ang sinsipin ka tayo na sa baliadaga mauna kinibigbigat sa gitnagaw simyet
So, sakbay nga inteman itultuloy apo di kiti intayo kantain itang aldaw kahit kuman nga agyaman di kiti nang TED iti ti Pabenas Palipad si Love. Ayan, thank you so much Love sa iyong palipad. Ayan, so intayo man nga rod agpatukar sakbay nga intay tultuloy intay man nagpatukar iti may samanen nga kanta para kanya yung aming kabiyak. Ayan, shout out to you, Chumari Vergara. Mapanak agpasyar, tarik nagti mariska, amapan agpalailang chay baybay. Di mabii, sumungat ti passenger jeep, pinarak, ket ditan limuganak. Ragsakot na palalo. Ayan, di tayo mayat nga tumulong yung dirong yung banya ka sa tapo. Tapnon mapansinak. Isulat at kinit-kitak, tapel mi ako sa nadak. Ni driver, rupalat na kamay maya. Umisan na garag-ragsak, permi man na mainlabak. Kan ni driver, nangumuray dahi to'y rignak. Isulat at kinit-kitak, tapel mi ako sa nadak. Ni driver, rupalat na kamay maya. Umisan na garag-ragsak, permi man na mainlabak. Kan ni driver, nangumuray dahi to'y rignak. Sabalit inakit-kitan ni driver, inag-naglawan. Tuy gayam kag-abay ko, nataraki ken nagwapo, isa't ina-mat-mat-matan. Ni driver ako sunadak, permi man nalapayak, nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kaya ni driver, driver aswit iklavet. Natusngi ni driver anakin ni driver ako sunadak, permi man na napayak, nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kaya ni driver, driver aswit iklavet. Natusngi ni driver anakin ni driver ako sunadak, permi man na napayak, nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kaya ni driver, driver aswit iklavet. Natusngi ni driver anakin natusngi ni driver anakin natusngi ni driver anakin natusngi ni driver anakin Ayan. Maraming salamat kabiyak. Sige tayo at tapo. Ayan. Like and share po natin ang ating live. Mga kabiyak, kita biboy-apo iti YouTube channel tayo. Ayan, ito itultuloy amin kaya patpatukar. Ayan, iti man patukarin iti kanta iti Hawaii. No, kasano nga imay iti Pilipino dito'y Hawaii. Dito'y apo iti may isang kanta pakasaritaan iti Hawaii.
Inte man ngarot pato ka rin kabiyag. Ayan. Para kanya yung aming kabiyag. Sa Paul 1, Sakada. Pagkradek di pagkasagritaan, dagiti Filipino iti Hawaii. Ayan, hindi ka na Pilipinas si Hawaii. Tapno maamuantay ti gapwanan, dagiti amatay anam wangayan. Manipud iti Puerto ti Ilocos, naglayag da iti nalawa at taaw. Simanglad da iti kunada a paraiso, na ibanda ti pagyananda a kampo. Naliday ti biagda a sakada, kas mandida maliliwag ti iliw da. Iti naganga inda pinanawan, ken napateg ang kapirgis ti biagda. May salaeng adolyan ti hurnal, agmalmalem atu ukiti kaunasan. Ngem dagiti amaan anakman, pamilya dati dala binaybayan. Ayan, iti tapoy, iti pakasalitaan. Hindi mo na iti Isla, iti Hawaii. Nagbaliw ti linteg ti Amerika, na orderan ti pamilya ni Sakada. Sungad datay met iti Hawaii ta, nalanglang tuwa pastuwa kunada. At mataka pada a Filipino, am-among kadmetlaeng tiramot mo. No narangrang ayan ti biyag mo ita, bigbigen nga utang mo ken ni Sakada. Ang matagkapada a Filipino, am-among kadmetlaeng tiramot mo. No narangrang ayan ti biyag mo ita, bigbigen nga utang mo ken ni Sakada. Bigbigen nga utang mo ken ni Sakada. Ayan, natapos yung Sakada. Okay, ngayon, hindi tuloy ang patutukar ng Ilocano, ang paborito, hindi ang kahit si Malasi tao. Para kanya yung aming kabiyag. Natapos, Ilocano love song. Iti na minsan nga aldaw, inak inopen ti Facebook ko. Diyak man ninamnama, ang makita tanagan mo. Limtuad ito'y rignak tinay pen nga ayat. Kaslanay kagara, in friend ka ket inaccept na. Isuday tanti ng rugyan, tiyak may ladawan aragsak. Kasla di mapesak, di iniliwin ta pa nagjadat. Tiyak lain pagarup, day tarik nam kaiyabkas. Nga idi pa'y laeng ketsyat tayin ka inay ayat.
Igisuro to'y regla, ubiyag to'y biyak. Tinipa nakas ang biag ko tingpen mo akalak-ama ta gustuin payen nga uray no pagkataya di mo pinanood imbubos ko ngayon linagsid na kita puso intanem na agas linipat di mo tinanong inbubos ko ngalat linagsid na kita puso intanem na agas linipat. Sa dinuman di ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay putno sika ka na yun arapapu ket di kanto mapukaw dito'y lagi ko sa dinuman ti ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay pudno sikat ka na yung di arapapu ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas nitawen ikariken ka nga sikalain di ka masursuro biyak ko alipate uray pa'y adagtun itay tanin
biyag ko. Kaya't kukumaken ka ngay pudno. Sika ka na yun, di harapa ako. Et di kanto mapukaw tuy lagip ko. Uray pa'y aglabas nginitawen, ikariken ka na sikalain. Di ka masursuro biyag ko alipatin. Uray pa'y adakong ijay tanin. Uray pa'y aglabas nitawen, ikariken ka na sikalain. Di ka masursuro biyag ko alipatin. Uray pa'y adakong ijay tanin. Uray pa'y adakong ijay tanin. Ayan, dadapoy ti kantang napuluan, Sika. Alright. Kaya maraming salamat everyone. Di kita data po YouTube channel tayo, kasama ti Facebook page tayo. Thank you so much. Ayan, tayo man may saman piti na paraksik nga kanta, tayo man napatukarin dito nga kanta, kabiyag na. Dito man nga kanta. Para kanya yung aming kabiyag, sumala tamayat ka sumala. Ikitay naling managidaya. Ada Nga ni Pata ni Diana. nalaing ang Ikitay makidaydaya ka na yun. silabot Nga ni silabot Diana. na laing Ayan, shout out Chinaling Melchor. na minsan nga aldaw nakitag nito niya Ayan, di kita nagbibuyan yung kadarwadat Facebook page na tayo, basta iyaw YouTube channel awan tayo. Kaya maraming nakatugaw salamat. iponsyunan labayinak na ibatangan bandehado apaggawan nakalandanit agiw-giwdat ang ngingiit ang nakapimpiman manakiponsyon nga tonyang oh espesa ti pagdadayaan mangiyawit ken makipangan manakiponsyon atonya manakiponsyon nga tonyang oh espesa ti pagdadayaan mangiyawit ken makipangan manakiponsyon atonya adapay ti ugali ni Tonyang Amadi no isut makipunsyon agpili ti karkarne tay pag gugusto na tay nakangiit akapi
tay kurita ken butete ken igado apaniki. Madaki bonsol nga tonyang mas presente pagdadayaan. Magihawid ken makipangan. Madaki bonsol atonyang. Catherine Domingo is watching. Ayan, maraming salamat Catherine Domingo. Sige, pada ka managidaya. Toniyan ang bangero rumen agihawid di sidaen. Ina kalungkungan natenda apang titipunin. Nagtaray nga imadayo natin nagtay imbutido. Toniyang abartikero kinamat walong aso. Manakiponsyon nga tonyang mas presente pagdadayaan. Magihawid ken makipangan. Manakiponsyon atonyang. Manakiponsyon nga tonyang mas presente pagdadayaan. Magihawid ken makipangan. Manakiponsyon atonyang. Mangiyawid ken makipangan. Manakiponsyon atonyang. Mangiyawid ken makipangan. Manakiponsyon atonyang. Ayan, dadapoy iyaman na kagaya. Ayan, nakadiglig at inayat ikumansyon. Tordiyag, agawid ka na dako, yawid mo di igadon. Uwi ka na daw, Tonyang. Iuwi mo na daw yung igado. Te igado ka no. Di kita naling ag-take out mo pa magidaya po. Ayan. Pero de Los Benos, kasta kami dito yung Hawaii. Ayan, di ba? Ayan. At adupay te may iawid ngim te kanim no inka makidaya ito yung Hawaii kabiyag. Ayan. Kaysa dayta. Ayan. Para kanya itultuloy dala yung tiyak tuktukar ken madamdama manin kumanta tayo ito manin kabiyag. Para kanya yung amin detoy. Ayan, di kita yung mayat nga makasalsalayan na sumala tayo ng tao. Hello. Sala-sala, puspusipos, patalikod, masikig, hahabira, nagmayat. Kuna nagmayat ta, kanson host. Kuna na, ayan, maraming salamat, Talia.
maraming salamat, Dalia. Ayan, at tayo YouTube channel kayo. Thank you so much. Hindi kita may sumala. Sumala tayo lagta ka biyak. Pusipos, polpoligo. Ayan, Dalia, may jacket ka na? Ayan. Ayan, Dalia Sat, ayan, mahiling ka kaya mga kapanglos, bet, hindi kakan ka tayo, ha? Ayan, hindi na apo, hindi kakapintas nga tuktukar apo. Ayan, alan, hindi man pa yung kita iti sa bali nga kanta. Dito man, padasit man. Ay, sa bali min tayo. Hamit nga naragrag sa akin, di kita kuman na paragsiklat tayo, ha, kabiyag. Okay, hindi mga ro dito ay napananan. Love song met nga min dito, dito ni. Sige tayo man. Istorya di kita man kasta diti balse kunana diti ni balse kabiyag hindi man mangpatukar ti balse doble step balse kunana kabiyag para kanya tay amin. Agyaman host, may kalapsalot kapsan, brave body, kunana. Nakaan na digay, CPR digay. Ayan, kumusta, Dalia? Kaya napagkasaran ay sibil ang mapirmaan ay kaya't unto ijay sindaan anumat na marupi karan nusyak ko kaya gasawa ilyek ko tay adot kwartana abdong makadumingo. Kaya Dalia Sat, atugayang di kiti kantang ang upload mo at nakiti video. Amin na karuba itindun at kasarang balbaliwak tutoy pastura agkuti-kuting to. Kapsat Dalia, ayan, tumawat akto di kiti kantam ha. Upay ti panagna download na ito Dalia Sat. Kapalit mo lang. Ako yung buntot dito kang tambo magpalipalig ko akas dalo yung ikini-kini ay tunay pato.
Isipin ang mapirmaan ay kaya't tunto ijay simbaan. Joanna Costa is watching. Ayan, thank you so much, Joanna. Usyak ko kaya gasawa ilik ko tay adot kwartana apnong makadomingo Sige tayo po, Bubuhay YouTube channel kayo. Tigligin, kaya maraming salamat dito sa YouTube channel kayo. Kasama po siya Facebook page tayo. Ayan, maraming salamat. When host, sige lang po. Ayan, thank you so much. Dalia San. Maganda to ginagawa natin, no? Mag-upload ng mga Ilocano song, the best. At kumikimi, upay tipanag na Yukun, agawid akon Kakuyog kun tutito kentambo At palipalig ko, akas daluyon Ikini-kini, daytoy na'y patong Agpalipalig ko, akas daluyon Ikini-kini, daytoy na'y patong Ayan, natapos ka ni Joanna Costa. Oh, wow. Sabong kenayat ayay pa'y gas Mabalik tayo sa lana po. Di kita iyalatag. Tingting eh. Pwede yung masalaan dito ya. Doble step nga balse ang unada. Mauray ko laas ganyak Kasama tapos dito tingting eh. Ito Facebook page tayo. I-like and share po natin. Tapos no, ang mudang ada programa tayo. Hindi malay. Islay gaway. Tapos no, ada mga ikat. Iba't banog nyo. Mabalik tayo yung request nila. Paborito tayo mga kantang Ilocano. Tapos dito yung patayap kabya. Bilang itimayo Sumang at kabyak ko siya kay nilipat mo Nabigbigan man no siya at nadaydi Sino ka di sumala ako? Di inay ayat ka duwa karkari Anate ko na ni Agsala-sala. Kuna ni Dalia San. Ana. Agsala-sala. Puspusimos patalikod pasigi. Hala mirasan ako na. Diba? Ayan. Sige tayo naling nga pasigi. Gapo. Idi si kantay pimanaw Hindi lang putibit sa tiinal daw Sa nga pulok at talutik Mabilang itimayo Simang at kabiyag ko dagkal tabuksit mo Ala bigbigin man no siyakmet na daydi Ay di kakin kinawin sirok sa lamagi Ayan, Kapitbahay USA. Ayan, maraming salamat. Kapitbahay Kapsat Sisi. Pwede mong sayawin ito, Kapitbahay USA. Ayan, sige, sayaw na. Bigyan man no siyakmet na daydi Ay di ka inarakot po sirok sa lamagi Ano yan, bus? Habang bangaran, day ko'y pusok mo Malaglagit ko dagidi Ano yan, ano yung message mo? Asan na yung anak mo, Kapitbahay USA? Tulog na ba? Malaglagit ko dagidi Ay di nararamit asirok sa lamagi Ayan na po, ayan. Maraming salamat. Ding-ding-ding-ding. Hindi Facebook page tayo. Ayan, aasaw-saw nyo. Asaw-saw. Ano yung saw-saw? Tulog. Ay, tulog yung anak niya. Ayan, dito ba na po? Sige, pira! Pasikig!
Arating ko na ni Dalisat, ko na na. Aksala-sala, pusipos, patalikod, pasige, galabira, ko na na. Sa dintiayan mo Mahal ka no, asan ka daw? Para tarakot mo Sapay kamalagip mo Iyag turong lugar Maraming salamat, Sisi, Kapitbahay USA. Iyag to, anyan nga iliw ko Ito na yung live ko. Alam ko umaangat yung mga views ko dito, Kapitbahay USA. Yung magpapatugtog ako mga Ilocano. Dito ako, maganda dito sa mga Ilocano. Ikaw, host, sayaw, sige. Hello, mahal, kumusta ka na ba yan? Ayun. Adita nagkitan Sapay kumaayat kutag sublikat Apno pabaruin ka Wow, nice. Sayaw na daw, kapatid Kapitbahay USA. Ayan, Dalyasat, pwede mong pasyalin po si Kapitbahay USA. Pwede niyang i-play yung mga mag-iwan ka lang ng bakas sa kanilang mga upload videos. Pwede kanyang i-play. I-play niya yung mga video mo. Ayan, si Kapitbahay USA. Ayan, matagal ko na siyang kaibigan dito sa YT. Hello, mahal, sa dintiayan Ayan, si Kapinyon. Mega love shoutout po, host ko na na. Ayan. Sige, sayaw-sayaw lang po tayo. Ito po ang ating mga pampalis sa pagod after the work. Ayan. Lugar nga yan po Ayan, sabi ni Kapinyon, Kapitbahay USA. Mega love shoutout. Ayan. Pasyal lang nyo po si Kapitbahay Kaya USA. parawin ti kaawan mo Sapay anaragsak tuti Ayan, Kapinyon, may jacket ka na. ti tiyempo Ayan, Kapinyon, may jacket ka na. Pasensya na. Hello, mahal, kumusta ka na bayag laidin adita nagkita Sapay kumaayat kutag sublay ka Apno pabaruin ka Iyayat anak Yung mga may Facebook page dyan. Ayan. Same name po ang ating pangalan. Diyan si Hawaii. Pasayan lang po kung ano po yung napapanood dito sa live po natin. Ayan. Makikita nyo po. Same din ang Facebook page po natin. Nawala na? Bakit nawala? Ay, nag-stop. Biglang nag-stop. Ay, nawala na pala. Ay, biglang nawala ka, biyag. Salamat sa pagbahag nyo. Mukhang mamamahalin po yung bahag ko. Pwede naman ukay-ukay lang. Ayan, hindi naman. Okay, sige. Ayan, ito. I-try nga natin katahin tong mayroon akong nakitang kabiyag Gusto ko to na napanood ko sa isang Facebook page. Ayan, kinanta niya to. Ang sarap pakinggan kahit hindi natin kahit hindi tayo Ilocano. Try natin kantahin to Sa anak, yaga igurutan. Doble natin. Kas lang na madijero plugi na kagad. Para sa inyong lahat, Ilocano nga igurot detoy. Tanyo sa anagan, iliag ay kurutan. Laisod kadakyanan, a probinsya di Pagilian. Di Kalawan na, isungapi kapat na lengket ibugaw buntok ken kalingga apaya ilimigay sagada nagaduti turista jay buntok di kabisera sa ijay di sentro na
kalikasan, dito'y sa alubungan, Inagdan at Cavite, Rice Terraces, si Chay Banawe. Kagsat amaday dayaw, Ingkaman ipasindayaw, Tattao jay fugaw, na respeto ken nadayaw. Ay samet a probinsya, Makuna Kalingga, may sama daragugda, nalainda payagumangsa. Idajay apayaw, awan kan nagtatakaw, ilinet karabaw, awan net imapuka. Manglep di kay kayo, nagaldo jay hanreto, inukayat yun di repulyo, mountain trail papapanan nyo. Nagkatakataan. Besat ababalasang, nagado jay kapangan, no panggep iti kukot, mapan kayo ijay bukod. Nagsisilaw, naglawa jay ang buklaw, uminas di patatas, mapan kayo ijay bukya. Ayan, maraming salamat everyone. Tigitay at ako iti YouTube channel tayo. Ayan, napitas kayo makatay. Dato'y Montañosa. Ilipan to man kaya. Ayan, nagmayat kabiyag. Ayan, ito practicein dati kanta. Ayan, di kita natapo. Ayan, Kapinyon, thank you so much. Please connect to each other. Go to channel lang po kaya Kapitbahay US. Ay, chay di nagsapa. Practicein dito dati kabiyag. Napita sa kanta dito. Ayan na. Mag 2 hours lang po tayo. Malapit na po tayo. 30 minutes na lang. Kabiyag. Thank you so much. Ayan, deta po iti Montañosa. Ayan, Ilocano mitlang igurot ti aking kanta. Ayan, iti man payagpili iti iti Ilocano nga mabalin tayo nga isala kabiyag. Ayan, iti deta po iti YouTube channel tayo. Thank you so much kasama tapo iti Facebook page tayo. Ayan, mag-comment lang po kayo dito dati Facebook page tayo. Like and share po natin ating live para maraming makakaalam po na may programa po tayo dito sa Hawaii. Ayan, kanta ken tuktukar kunada. Ayan. Ayan, anapay tete balse tayo kabiyag. Dete doble step nga kunada ni. Doble step nga kunada. Sumit lang tete patukar tay. Nawamatan ng kabiyag ti mabalintay nga ipatukaraya. Ala ni, nawamatan na Ayan, mabalik kayo ag-request man apo di kiti kahit yung tuktukar no syakit dati kan talata di kiti ini. Hindi man. Para kanyo amin. Alright, babalik tayo man sa lahat dito yung kabiyang.
may sangakan kanta man ay tuktukar para kanya dati manin apo. Di saruno tayo. Sumala tamay da sumala ka biyak. Papa, anawa, negosyadora abakla. Adong tinegosyo, nga inakipaspasokso. Ag manicure, kinakulot, ag silapit tibubuok. Inakman umar archok, obrak ag sell stock. Papa, anawa, negosyadora abakla. Adda beauty parlor ko, asidek tipo neraria. Adda pa'y karenderya, alalakik tinagyan na. Pwesto kitsyendaan, paglakwan ti pirata. Papa, anawa, negosyadora abakla. Tilalos agrigalo da, hotdog anak pana. Potlong asides da, nagyuma sa malapang. Pasaray kumudto, tagti at sidagti silang da. Oh, mga babakla, at tuyan tinegosyadora. Alaro at syempre, kalalapsata, iti parbangon ka nagsapa. Agimarmaro, oh, anong sa inyo? Ang cute-cute ko, diba? Ah, sarap! Papa, anawa, negosyadora abakla. Ayan, megalab shout out. Maddak Kudapas. Ayan, hello sir. Pa-shout out po sa ating Maddak. Adapay Ayan, maraming karenderya, salamat, Maddak. alalakik tinagyan na. Thank you for Pwesto coming. kitsyendaan, paglakwan ti pirata. Papa, anawa, negosyadora abakla. Tilalos agrigalo da, hotdog anak pana. Potlong asides da, nagyuma sa malapa. Pasaray kumudto, tagti at sidagti silang da. Papa, anawa, negosyadora abakla. Inak agi marmaro, palangganakin arinola. At dapay tilakok, instead side apariyok. Silya si alos-olos, sokin aguni at ang buyo. Silya si alos-olos, sokin aguni at ang buyo. Mga suki, kumatang kayo. Tilakok, stateside, agapot abroad. Sosi, benga! Ayan, maraming salamat. Maddak Kudapas. Maraming salamat sa iyong pagpasyal po sa ating live. At ngayon, ituloy-tuloy po natin ang ating pagpatpatukar at patpatugtog. Ayan, digiti Ilocano nga kanta, ken sunata. Ayan, para kanya yung aming kabiyak. Namisan arabii napana jay ili na sabat ko ti may sa alalaki nagpantalon ti lawlaw nagbado ti kalaw-kalaw nagkwentas ti dakkel akas lakawa jengipen na adda barot na Wow, nabarot na ka no? na kaaritos tay di agpada himbag kumanuat dalang langana long hair pie jay buok na nadamlog kunam lang nurakista makaadayo kiktot ko na pala
kabiyak. Joy Duarte, feeling cute. Ew, yucks. Ayan, ito yung manin na itultuloy lang tatakpat patukar mga kabiyak. At dapay 20 minutes ngayon tayo pinagkakadwa itang aldaw. Ayan, itultuloy tayo lang patukar mga kabiyak. Para kanya yung mabalit tayo lang sumala. May kalap shout out, Suji and Mang Rubang. Rampadora, rampadora, isot obrami ababakla. Ayan, pero dalis penos, di kita ganun babaklano, isot ka ng umbrada di kitoy. Warmi apaniki, agsapul di lalaki. Pero dalis penos. Kawas ko anak amini, o senyo naka-beauty. Feel a kiss, feel sexy, ang black shoes naka-balski. Rampadora, rampadora, isot obrami ababakla. Dita plaza, makita nga gram-rampa, at subli-subli, amagmag na akpat to charming ti Papa. Oray di nalanga, mayat lata, basta nalaka, pamigat ti agsapa, may paknipay kinalaata. Rampadora, rampadora, isot obrami ababakla. Niwat-wat at kapuyot, kaapnot kin kapupuyot, taurayak lang at kapsot, tipuyat kundyak maap-abrot. Taludyak makabirok, inakman makapupungtot, riknaket ag show-show-tot, orayak lang makaot-otot. Rampadora, rampadora, isot obrami ababakla. No makitadak, agrunot mo dong to'y dilak, ti sobra akadidil pa, ti patpatong nga inaplak. Sub-subkot ag milat-milat, kalsungkot maliplipatak, tauray no bibigat, inakman nagsuya-suyaa. Rampadora, rampadora, isot obrami ababakla. Rampadora, rampadora, isot obrami ababakla. Isot obrami ababakla. Isot obrami ababakla. Oh, makunayo! Benga! Makunayo, kunana, benga, sana kuna. Ayan, wen kakabsat, ayan, itultuloy nila tati mapanagdingdingay kiti Ilocano nga tuktukar ken kanta. Ayan, may mangibi patangatang tayo manin iti may nga Ilocano. Tarik na ti imariska, amapan agpalailang chay baybay. Di mabii, sumungat ti passenger jeep, ragsakot na palalo, tati driver ket na gwapo, imisemag
tapnon mapansinak. Isulat at kinikitak, tapermi ako sa nadak. Ni driver, rupalag na kamay maya. Umisan nagaragraksak, permi man na mailabak. Kani driver, nangumuray da ito'y rignak. Isulat at kinikitak, tapermi ako sa nadak. Ni driver, rupalag na kamay maya. Umisan nagaragraksak, permi man na mailabak. Kani driver, nangumuray da ito'y rignak. Sabalit inakit-kitan ni driver, naglawan. Tuy kayam kap-abay ko, nataraki ken nagwapo. Isot inamat-matmatan. Ni driver ako sunadak, permi man nalapayak. Nadismaya, manday to'y rigna. Maraming salamat kabiyak di kaya ng supporting sa live kayo sama ikaw. Ayan kay kumama live kayo kapayat tumanen kiti tuktukar ken kanta nga Ilocan. Baklamet kayang ni driver aswit tiklaben. Natusngi ni driver ang nakinig. Ni driver ako sunadak, permi man na napaayak. Nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kayang ni driver aswit tiklaben. Natusngi ni driver ang nakinig. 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 Ayan, then tapo iti Sweet Lover. Okay, hindi ang mga ngaro dito tuloy di patpatukar di Ilocano kan kanta. Kastamit dito ayan, adapo ni bisita tayo ni Bless Vlog. Tamsak po na. Ayan, maraming salamat sis Bless Vlog. Ayan, maraming salamat sa pagbisita po sa ating live. Mga 10 minutes na lang po. Good morning Sir Biag. Hapon na po dito. Bless Vlog. Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyong pagdalaw po sa ating live ngayon. Pasensya na, matagal na hindi na po ako nag-live. Ngayon pa lang, kahapon nag-silent live ako and then ngayon nag-live na. Kasi sinet up ko lang yung studio, mini studio natin. Ayan. So, malapit na po tayo mag-end. 10 minutes na lang, Sisi. Ayan. Brave Body LB. Ayan, maraming salamat ha. Ayun sa yung pag-stay dyan. Ayan, pag-BG dyan. Ayan. Thank you so much. Ayan po. Ayan po si Bless Vlog. Ayan po, so kung sino po nangangailangan ng mga banana, yung mga ayuda, ayan, puntahan lang po si Bless Vlog. Ayan, pumunta ka lang po, mag-stay ka po sa kanyang live stream. Ayan. Akyaman kabsat, dito ilang shock nakatambay while working. Ayan, maraming salamat Brave Body LB. Ayan, thank you so much. Ayan mo rin, pag ikaw naka-live, sana makapunta din ako sa iyo. Ayan, hintay man pa may isang patukar iti, may isang tuktukar. Sakbay ito yung mapangkatayan iti last song tayo. Ipatukar tayo man, dito na po.
da amambog nalain Sabi ni Bless Vlog, ang ayan, Kuya makidiho. Buddy, mega love shoutout. Silabot, silabot. Ayan, hindi kita po iti Facebook page tayo. Ayan, maraming salamat. Hindi kita po iti YouTube channel tayo. Thank you so much for your Nakitag support. nito niya. Thank you, CC Bless Kadarwadat Vlog. na iyaw, awan nakatugaw, tiponsyunan, labayinak na ibatangan, bandehado Ayan, apaggawan. mabalik ka sa lahat. Nakalandanit Yung ang mga ano, iyong yung mga imdan, ang mahilig sa party-party. ang nakapimpiman. Manakiponsyon nga tonyang, mas presya ti pagdadayaan, mangiyawit ken makipangan, manakiponsyon atonyang. Manakiponsyon nga tonyang, mas presya ti pagdadayaan, mangiyawit ken makipangan, manakiponsyon atonyang. Ayan, Brave Buddy MD. Ayan, puntahan mo si ano, si Bless Vlog. Nitonyang mabait po siya. amagi, no isut makipunsun, agpili ti karkarne, tay pag gugusto na, tay nakangiit akapi, tay kurita ken botete, ken igado apaniki. Thank you, Bless Vlog. Manakiponsyon nga tonyang, mas present ti pagdadayaan, magiyawit ken makipangan, manakiponsyon atonyang. Tonyang abang irurumen, agiyawit ti sidaen, ina kalungkungen, nadeda apang titipunen. Nakigaya nga talaga. Nataray nga imadayo, natinag tay imbotido, Tonyang abartikero, kinamat walo nga aso. Manakiponsyon nga tonyang, mas presya ti pagdadayaan, magihawid ken makipangan, manakiponsyon atonyang. Manakiponsyon nga tonyang, mas presya ti pagdadayaan, magihawid ken makipangan, manakiponsyon atonyang. Mangiyawit ken makipangan, manakiponsyon atonyang. Mangiyawit ken makipangan, manakiponsyon Ay, maraming salamat. Haya po haya, nakaliglig at inayat ikumansyon. Tordiag, tordiag, agawit ka na nako, yawit mo di iganon. Yung mga mahilig sa party, ayan po. Yung sabi nila man na agiyawit ti igado, igado daw, ayan. Iuwi daw yung igado, di ba? Ayan, so maglalasong 5 minutes na lang mga kabiyag, ayan. Maglasong na po tayo para ito. Kakanta po tayo ng isang Christian song para naman na mas magandang ating ending ng ating live. Mga kabiyag, sa mga hindi po nakakaintindi ng Ilocano, ito po ay Ilocano Christian song. Ayan, kakantahin po natin. Ayan, at saka maraming salamat sa mga nandyan po, nagsuporta po sa ating
YouTube channel at saka sa Facebook page. Yung mga nanonood po sa ating Facebook page, pati na po dito sa may YouTube channel natin. Ayan, pareho po ang ating pangalan, Biag T. Hawaii. Kung sino po ang hindi pa nakapalo sa ating page, ayan, punta lang po kayo sa aking page, Biag T. Hawaii. Ganon din ang ating YouTube channel, Biag T. Hawaii. Ayan, maraming salamat ka, Biag. So, kakanta po tayo ng isang Ilocano Christian song bilang panghuling tugtog dito sa ating live. Ayan, thank you so much and God bless. Para sa inyong lahat. Ayan po mga kabiyag. So, deta po iti Ilocano Christian song. So, hindi na po tayo magtatagal mga kabiyag kasi meron po tayong trabaho ngayon. Ayan, gusto ko lang magpasalamat sa ating mga kaibigan dito sa ating YouTube channel at saka sa ating Facebook page. Ayan, maraming salamat at sa mga nanonood po dyan ng mga Ilocano na tugtog at Ilocano na mga kanta. Ayan, maraming salamat. Kahit hindi po kayo, alam ko, hindi, mga viewers kayo na hindi po nag-message dito, pero maraming salamat at nagustuhan nyo po ang ating mga tugtog na Ilocano at mga kanta na Ilocano. Sana po suportahan nyo po ang ating channel at araw-araw po kahit 3 beses sa isang linggo magpa-live tayo ng mga Ilocano song mga kabiyag. Ayan, di kita damit Facebook page. Thank you so much sa ating mga kaibigan dyan sa Facebook, YouTube. Thank you so much sa ating super chatter. Thank you so much. Ayan, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat kabiyag. So, thank you. 2 oras na po tayo. Thank you so much everyone. God bless and keep safe. Mabuhay po tayong lahat. Bye everyone. See you again in my next live stream. Bye-bye.